Ayun pala Yan rin po ukap. ang Bulkan TAAL ng sumabog. Napakalaki pala niyan. Hanggang doon pala ang bulkan yung sumabog. Ilan yan ang tsura. Sa dulo. Dine. Mula dine hanggang doon. Grabe pala nun. Hindi lalo pag lumapit yan. Pag sa malapit. No? Hanggang doon yan. Pumutok. Wabay ko mga tanga. Pumugi pa eh. Barangay, Banyaga. Ang ganda na pala ang transport. Saka pa naman pumutok ang bulka, lalo gumaganda. Hindi natin ang kalala eh. Ano ba yan? Pumps. Napakalikabok naman ito. Ilaw naman ako dito mahal. Ito ang first time ulit ko dumaan din. After
nakakaalat ko yung mga nakadaan bagyo. Wala ko alam ulit dito ang mga residente. Yan o. Yan. Dati po kasi naroon yung mga bahay-bahay. Yan. Ito po dati wala dyan tubig nung bago kumalis papuntang South America. Ngayon kita na sa daan ang tubig dito. Binago ang daan. So ito yung mga marami na rin dito mga riders. So isa lang motor yung dinala namin kasi wala pang pang-hold ng video ng camera. So yan, hanggang dyan dati doon yan. So kitang kita na ngayon ang tubig. Dati doon layo pa doon sa may niyog na yon, lampas pa doon ang tubig dati. Ngayon nandito na sa pool nung pumutok ang bulkan at saka yung mga nagdaang bagyo. Yan. Dati nga po hanggang dito yan. So ngayon dito hinarangan ng mga bakal. Doon kami dati dumadaan eh. Kasi naroon yung daan. Kita nyo na yung ano. Dati wala dyan. Doon pa. Doon ang daan dati. Nakasimentado. Delikado pa rin yan? Delikado pa yan eh nga. Pag tumas ang tubig, delikado yan. Kasi ito yung pinakamalapit na lugar na papuntang mga Bawan saka sa ibang place na Batangas. Kaysa iikot pa, pupunta kayo doon sa Tagaytay. So mamaya doon kami dadaan para makita nyo yung daan papuntang Tagaytay. Daan sa Lawe. Lapit kaysa doon sa Tagaytay, malayo pa sa dito. So ito mga atakbo namin dito ay wala pa sang oras, siguro mga 40 minutes. Pero doon sa Tagaytay naabot kami ng 1 hour and 20 minutes na.
diretso nila sa lugar na yan. May biyak-biyak din dito. So ako po, pagka halimbawa ay yung mga mga ganyan, binubusinahan ko yan every mga kanto, yung mga likuan. Kasi yung iba kasing driver vehicles, so yun, nagpo-cause yun ng accident. So mas maganda pa yung nagyan yung nag-init lang. So ibusina ako every crossing, every kanto. So busina ako, yan. Natutunan yun ng aking asawa. So, yun ang mga natutunan nila sa akin. Bumubusina na sila ng every kanto o ano. Kahit na o-overtake ka, binubusinahan ko sila before overtake ka. So, yun po yung magandang tips. Magandang tips para pag-iwas po tayo sa any accident. Dito sa barang kumare, napapunta ko. So mga ito na pula nga bibili tayo. Ay, di pala tayo sa Tagaytay dadaan eh. Dapat pala bumilanta doon tayo. Ano nagyan? May checkpoint po. Checkpoint ang kalore, ilarig. Yan, may checkpoint tayo. Pero don't worry. Para sa kami may lisensya. At rehistrado naman ang aking motor. So, ito mga ticket ko. So, hindi na tayo pinara ng pulis. Hindi yun. Parang pusa lang. Yan tayo balik sa Sapa. Sa barangay, bayan ng San Nicolas. Nakita yung mga motor. Yan sa sitwaan. Yung mga pasuan. So, hindi ko alam ba't hindi ka man pinara. May mga pulis. Huli kayo. Huli ang pulis. Baka kayo mahuli. May lisensya ba kayo? Wala pa kayo helmet. Vlog. Okay, alam nila nagbablog ako. Siguro kaya hindi na tayo pinara ng pulis kasi nakita niya ang nabibidyo ko. So, it's
kompleto tayo ng papers. Dala mo yung vlog. Siguro nandun na kami sa bawal. Eh, so, sabi ko dadaan kasi malaman yung trade at saka yung place dito sa Barangay Consilio and San Nicolas. So, ito ang dami nasira mga daan dito. So, nakalagay slow down, dami road tape no. So, hindi ganyan yan dati. Tawilisan. Lalabas na po kami sa Tawilisan. Kakaliwa po kami para yung way sa papuntang Gawan. So, ito po yung palengke ng Tawilisan. Dito po namin labas. Yan. So, kakaliwa kami. Kasi doon papunta roon ay pupunta yung Tagaytay. Lemery, Tagaytay. Lemery, Batangas. Ito yung Santa Teresita. Ito ang bayan ng Santa Teresita.
Lubo. Papuntang Lubo and magiging Batangas. Punta doon. Tapos, ito ako pa. Ayaw naman. Ito ay nagkakahan. So, magpunta namin doon. Paglabas namin dito, ang way naman niya ay San Pascual at Tandaan. San Pascual, Batangas. So, hindi tayo darating doon ha. Kasi na Batangas. Doon lang tayo. Ang puntang natin ay San Pascual. San Pascual, Batangas. Bawan. So, nagkaroon sila ng equipment. Gumanda ang construction ng so, dito kami. Ito ang daan eh. Pusay. Oh, wala doon doon. Ito po. Ito po ang Sambat. Sambat, San Pascual. So, dito kami. Makanan kami sa construction. Nanghinaan ka lang kasi hindi ka sanay dyan. Yung motor mo ang sanay ka. Na kami. Ito guys, yung lomi wana. Ay, pansit wana. Isado. Sarap. Tsaka siomay with toyo. Yan. Ito yung merienda namin. Dito po sa amin kumare. Kain na na. Hindi na kami makaka-akyat dun sa Tagaytay. Hindi na kami dun dadaan kasi malamig ang panahon at saka giniginaw na ako. So, sa isang linggo na lang po tayo. Tuturo po kayo sa Tagaytay. Pero ngayon ay hindi muna, pagod na. Kasi bukas kailangan nating magkaroon ng bagong pahinga tayo dahil may pasok tayo bukas, may new job tayo.